guys. Ang saya. Ayan. Nandito na po kami ulit sa MOA with Alice. Ayan. Bakit kami nandito? Wala lang. Ay guys, tapos kita natin. Ayan, dahil dyan. Dahil dyan, kaya kami nandito. Against the light kami, hindi kayo makita sa ano hello. So mag-explore lang kami mamaya. So yun, kita tayo may pagpasok. Nakapasok na kami sa loob. Hinahanap namin yung entrance ng IKEA. Kasi exit pa lang nakikita namin dyan. Ano ba? Ngayon na ulit kami after 2 years, please. Oo. After 2 years, ngayon lang kami nakapunta ulit dito sa MOA. Yeah. Guys, nandito na kami. Ito kami Sorry. Naligtad. Ayan, papasok kami may sa loob. May slot, may oras po. Walang walk-in. Or ano, kailangan schedule. Guys, we made it here at IKEA. Sa Mall of Asia po pala tayo. Asia. Guys, narinig niyo ba ako ang ingay, no? Paano? Di ba nabalita dati na nawala yung logo ng ano? Nandyan lang siya, oo. Kita nyo yan, laki-laki niyan. Paano nila bubuhat? Yan, bigat-bigat niyan. Mataas na nawawala daw yan. Ayan o. Wait lang nga, ilagay ko. Ayan o. Oops! Paano ko yung yung kamay ko? Ito tayo. Parang pakitang-kita ninyo. Tsaka! Wala. Diyan kasi yung pila, pagpasok dyan, yung pila papunta sa loob ng IKEA. Kaso lang ngayon, ang pinapapasok pang alas 5 pa. 5:30 yung aming schedule. So, mamaya pa kayo papasok ni Alicia. Ayan, mag-video tayo kung ano yung mga naandun para makita rin ninyo sa mga hindi pa nakapunta. Tsaka guys, ano pala sila? Kailangan nyo magpa-schedule doon sa website nila. May booking kasi doon kung paano kayo makakapasok sa loob. Ganun. Hindi pwedeng pumunta ng walk-in lang. Ganun. So, kailangan nyo talagang pa-schedule para maano nila yung tao, kung gaano kadami yung tao siguro papasok sa loob. Ganun. So, yun. Kailangan natin magpa-book. So, ako nagpa-book ako siguro 2 weeks ago. Ayan. So, ngayon, ito na, pumunta. Buti na lang may schedule pa sila ngayong holiday. Pero hapon na masyado yung nakuha ko. 5:30. Ayun na lang yung available nila. 5:30 tsaka 6:30 yata. See you pag nasa loob na kami. Si Ani. Dito na kami sa loob. Oh, yellow. Bilaawan. Kaya na lang tayo. Ay. Kami. Nahihiya pa po kami dyan. Ayan, dito na po kami sa loob. Going to look around. Wow. Ito. Gusto niya ng bilihan. Magkano to? 1,050. Daming tao pa rin. Dito. Meron din dito, guys. Wow, gusto niyo ng pang-kusina? Dining. Oh, wow. Ayan, pang-bahay, ganyan. Ito, lampshade. Ang cute nito, oh. Ang cute. Ayan. Oh, ang cutie. Oh, 350. Ayan, may chair. 400 yung pillow. 400 yung pillow, pero ito ay 2,690. 400 yung kilo. Oo. May ganyan siya. Parang ang elegante. Kasi
may cute na ano, oh, may cute na upuan. Ito ay 690. Okay guys, wait ha. Laglag. Parang nasa bahay na. Sarap. Malaking TV dyan. Kakahiya. Nandiyan si Alicia Mayor. Ayan. Kung ito, ang cute nito oh. 1,790 nga nun siya. Mas ouch! Hi guys, nandito kami sa loob ng mga hangiran. Hangiran. $100 pala to. At least 100 lang siya. This one to 50 pesos. This also. Yan siya. Guys, nandito tayo. Oh, guys, nakita ko yung baby ko, Panda. That's me. Char. Ayan. Wala kayo. Ano po rin liso? Ah, ito pala yung pang baby. Ah, yung pag may ano, oh, pag may shout out. Kay Teacher M po dito. Oy, 990. Ano yun? Ah! Elephant tapos shark. Baby shark. Baby shark. Ay. Ayan. Kung gusto mo rin to ng ano to? Ito namang aso. Arf, arf. Oh. Oh. Ito. Ah, meow, meow. Uy, magkano kung pusa ka? Chot. Cute. Ano tayo dito sa kitchen? Ang panda! Si baby panda! Natakot naman ako sa ahas. Ay, may ahas! Tapos kayo ni Sam. Ito ah. Ang cute. Ay, ang bait niya kaya oh. Ang bait yung mukha niya. Ito pa siya lang. Roar! Roar! Ito rin. Quank, quank. Quank, quank. Charot. Ayan. Tapos ano yung ganyan? Yung pilahan ng mga bayad. Bababa kami. Bababa kami kasi tingnan namin yung baba. Guys, alam niyo ba, makakalabas kaya kami ni Alice? Charot. Kasi baka madiligaw kami. Product under 100. So may mga mura, besh. What's this? A tissue. 90. Paper napkin. Family white, 90. Mga under 100 po. Yung nandito. Ay, ito yung nilalagay sa mga ano, sa mga drawer. Ay.
sa ano, lagay ng kutsara, ganyan. Ito. Magkano kaya ito? 50 pesos. 50 pesos. Toilet brush, 70 pesos. Guys, hanger, 90 pesos. 90 pesos. 10 pieces. 90 pieces. Lint roller basket gray. Ano to? Hindi namin alam kung saan ka ginagamit yan. 30 pesos. 30 pesos lang sa mga besh. May jacket ka. Lalamig ka na kagad. Tapos guys, baking. 290. Mixing bowl, 290. Ano naman to? Kitchen utensil rack. 150. Magkano to? Dear shoppers, we are having technical difficulties with our BDOID payment system. We are rectifying the situation at the moment. You may 190. consider other forms of payment such as Tsaka yung mga spoon and fork nila is 190. debit card, Mastercard, 250. Paymaya, Alipay, GrabPay, and Gcash. We are 190. dear shoppers, we 200. are having technical difficulties with our BDOID payment system. We are rectifying the 150. situation at the moment. Dear shoppers, good day. Gently reminding you to be mindful of your belongings while you shop. Thank you. Dear shoppers, good day. Gently reminding you to be mindful of your belongings while you shop. Thank you. Guys, ang lambot. Liis, ang ganda. Guys, 300, open. Oh, maliwanag naman siya. Ibababa mo to doon sa ano. At dito ka. Makapo na. Oh.